Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Alam ko po na marami po tayong kinakaharap sa ngayon. Iba-iba po ang sitwasyon natin, iba-iba problema. Pero baka ho makarelate ako sa inyo sa sharing kong ito sa umagang ito para sa lahat. Sip-sip, masama po ang impresyon natin sa word na ito. Ito ang nais kong ibahagi sa inyo sa mga sandaling ito. Basically po, ang kalagayan ng nagsisip-sip ay mas mababa kumpara sa kanyang sinisip-sipan. Di po ba? Pwede siyang boss natin, manager, amo, kapitan, tito, tita, etc. Kasi nga ang purpose ng sip-sip ay makakuha ng pabor sa taong mas mataas sa kanya. Basta someone higher than us and we want to have a good standing with him or with her. Kaya ayon, sumisip-sip po ang tao. Actually, malawak po ito. It's a character problem. Ugali po ang problema ng taong ganito. Pero yung ugali na yan ay bit-bit niya dahil naman sa kanyang mga insecurities. At ang insecurity naman ay nagmumula sa pride. At ang pride naman ay dahil sa kanyang self-centeredness. So kung malalim ka na sa sip-sip attitude, medyo malaki po ang problema natin. Kasi saan man tayo magpunta, magiging toxic ang status natin sa ating community. Mga apak at mga apak tayo para makakuha tayo ng pabor doon sa taong mas mataas sa atin. At ang pabor na hinahanap natin ay minsan nakukuha natin sa maling paraan. Pero alam nyo mga kapatid, kuminsan o kadalasan din, ang pabor na hinihingi naman ng mga taong ganito ay hindi naman laging material o pera. Minsan ay acceptance lang naman na mas magaling siya kaysa sa iba. Kaya nga insecurity. Minsan ay naghahanap lang naman siya ng relasyon or yun nga, pagtanggap ng taong ito ay maraming insecurities. Pero itong sistema na ito, bagamat acceptance lang ang kanyang hinihingi sa taong mas mataas sa kanya, ay naglalabas ng mas chaotic na sitwasyon dahil laging mali ang ganitong intensyon. Kung ikaw po ay malalim na po dito, huwag nyo nang ipagsabi because kidding aside, alam na po nila. By the way, meron po tayong ilang mga solutions sa problemang ito. Una kong solution ay faith in God. Psalm 75 verse 6, no one from the east, no one from the west, or from the desert can exalt themselves. It is God who judges. He, referring to God, brings one down. He exalts another. So, para masagot pala ang problema natin sa sip-sip problem, kinakailangan po tayong manampalataya sa Panginoon na walang makapagtataas sa iyo kundi si Lord. Pangalawa po, you have to build your identity. Sa pagkatingin ko dito, kaya tayo nagsisip-sip dahil meron tayong identity crisis. John 1:12, kung ikaw ay nanampalataya kay Jesus, binigyan ka na ng karapatan na ano, tawagin na anak ng Diyos. So wala kang dapat patunayan sa tao kung ikaw ay anak ng Diyos. Ephesians 1:5, isa pa pong verse. He predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ. Ang nakasulat po dito ay predestinated tayo na i-adopt, okay, sa pagiging anak dahil kay Jesus. Ang ibig pong sabihin ng predestination ay determining beforehand, ordaining, deciding ahead of time. So, predestination is God determining certain things to occur ahead of time. So kung ikaw ay predestinated, determinado na ang Diyos even before the beginning of time, na ikaw ay i-adapt na maging anak niya dahil kay Jesus Christ, bakit ka magkakaroon ng self-centeredness or self-pity? Bakit mo iintindihin ang magsip-sip sa tao kung ganito ang tunay mong kalagayan? Romans 15 verse 7, accept one another then just as Christ accepted you in order to bring praise to God. Tanggapin daw natin ang bawat isa kung paanong tinanggap ka ni Kristo. Bakit mo sisikapin na i-accept ka ng tao? Bakit mo kinakailangan ng mang-apak para lang tanggapin ka ng isang tao mas mataas sa'yo kung tinanggap ka na ng pinakamataas sa lahat? At yan ay walang iba kundi ang Diyos na buhay. Alam niyo, sabi rito, accept one another, then just as Christ accepted you. Lumapit ka na ba kay Lord? Natanggap ka na ba ni Lord? Naramdaman mo na ba yung kanyang acceptance o kanyang forgiveness sa'yo? Doon ka mag-focus, kapatid. Hindi doon sa iyong insufficiencies at sa iyong mga inadequacies. Wala kang dapat patunayan sa tao, hindi ka dapat manira ng iba para mataas ka. Kapatid, tinanggap ka na Jesus Christ. At ang magandang salita dito, in order to bring praise to God. Ito palang paraan para makapagbigay ka ng papuri sa Diyos. Tanggapin mo na tinanggap ka ng Diyos, ikaw ay mahal ng Diyos, at dahil doon you can bring praise to God. 1 Corinthians 6:17, but whoever is united with the Lord is one with Him in spirit. Napakaganda. Kung ikaw ay kaisa na ng Diyos, kay Kristo, iisa na kayo ng Espiritu. Iisa na kayo sa Espiritu ng Panginoon. Ano pa ang dapat mong patunayan? Wala ka na dapat ibigay na effort para manira ng iba, para mataas ka. Dahil kung meron kang tamang relasyon kay Kristo, mataas na ang iyong kalagayan sa ating Panginoon. Kapatid,
i-transform mo ang sip-sip attitude na ito into positive. Kay Lord ka magsip-sip through prayer, sa Kanya ka magpakalakas. Magagamot nito ang identity crisis mo at ang iyong lack of faith. Sa Kanya ka umasa, sa Kanya ka humingi ng pabor, sa Kanya ka humingi ng promotion, sa Kanya ka magpakalakas. So isang magandang umaga po sa ating lahat at isang masipsip na araw sa ating Diyos na buhay. God bless po.